Unsa may buhaton ko boring magayo. Gusto magpaktis ko biskit para chuchoy ko sa iwi. Gusto magpaktis ko biskit para chuchoy ko sa iwi. What a bright idea! Tali lang sa ko sa lantang practice, hindi pa ako mga sasamito. Magkukutang balik sa ko yan. Yes! Kamao na gift ko! Tangan na! Napanad ka! Ako na malanganin mo, ginam kumahalin na ni. Hulot mo gugupanga gani. Saan na gani? Maningil sa ko sa akong mga tangan ng isda. Oh, boy! Asam ka pa duwong, boy? Ikaw kong tuyo eh. Are you sure about that? Ikaw kong tuyo eh. Ang isda, natain na lang. Wapang ika kabayan. Nya, saan tani? Walang ko'y kapay. Nya, ako to yata ni mong tayo. Buisit ka? Kagubang kagadlaw. Mamunso ko'y kapay. Kanilang akong malong bira. O sige, pero na eh. Kung narasamay, kung tagi ko talaga. O, drop. Pandungi, para paningili mo. Pre, salamat eh pre. Ato na ko pre. Tinagi ko kaya ba ni? Kung na'y pinakapangag, di mo kalibutan. Pre, saan may problema ni mo pre? At ba't tinong ikagang? Mura na yung mura, murang lubot. Ay sige lang niya pre. Nga anong ka pre? Among sa skate ay, pati pagkapangagan ako. Di na problema. Ako'y kailay dentista. Pero libat lang ito siya. Pero maayong tao ng ipon. Saligan ka nagha, libat mo gana. Saligan kayo. Moto'y nagtaot pustiso sa akong kabok. Hindi nagkadoot na per. Tarong ka ng gusti siwa, pre. Halin na ba ni sa iring akong gasto? Tarong kayo. Kuyugan ti ka sa distance. Tarong kayo. Kuyugan ti ka sa dentista nga libat. Sige, sige, para masulban na akong problema. Doon na lang ta, pre. Doon na kayo. Usan na kadangaw. Pre, mo ning libata pre. Pre, mo ning dininta. Mo ning dininta. Pre, mo ni pre ang katumutadong ngipon pre. Basta ito yun yung mga sir. Ang akong amigo ba magpatawag ngipon? Mao lagi, pati na kong pagkapangaga karon. Umisital ba kung hanaw ma? Daraw, ganahan ka, sulat ha. Isi gabi ni Seth. Dentista magaga, nga nang wala mo kay balay. Ipalas ko sa usawa. Pinapangay siya, wala na ko si Suhe. Sige, tawad na ko ni Ube. Dito sa kong klinik. Biyaan sa mo pre. Maningil ko bunso. Sige, sige pre, salamat kayo maguban ako. Sige pre, at yun ako pre. Ikaw sir, kay customer ka. Kasi itong pustiso sir, mapili mo ka. Usam na siya. Anak yun ko nga si Garudo nga Lincoln yun. Natay bibis eh. 50. Ganit ka nang umipon, sir. Sa pagtuunin mo na ko, kasi lias kayo mabutang ang PBC. Sige, sir. Ganang taglit ko, sir. Kanin ba to, sir? Yung mo tayo pustiso. Iduk-duk ko na siya mong naong noon, ikay mapangan. Kamal dito, sa limang kustumira ka. Nagpatilain. Ari na rin butilya. Paratan ako yung mangipon. Ari tayo katauran kay ulit tao. Nanyang mo sa kong mga paati. Matay, nagduda ko ni mo eh. Kung di mo gulo kakabaw, nga mutago man ka. Kamao, oy. Atong sungtan. Nga sir, nga. Katauran ka. Mano'y tao di mo, gipa mo ko ng butilya.